Masakit daw. Ilang weeks na yan na anuhan niya. Naiyak niyo mga kahigala, o. Tignan niyo. Madame is sitting and relaxing while I am working hard. Hello! What's up? Mga Kahigala! Kumusta? Kumusta? Mga kahigala! Pauwi na kami mga kahigala! So much noise from so little person. Driver, naong guwapo. Yeah, the driver, yeah. Ano niyo yung mga Madam's lalalabi? driver. Yeah, Yeah. Madam's driver, okay? Where you now, Madam? Nag-stop kami dito mga kahigala. Bumili kami ng salad with chicken at iba pa. Yeah. Dito kami sa station. Again, dyan lang kami bumili ng food. Tapos, dito lang kami kakain sa Little Payag-Payag. Ito yung mga kahigala. Oh. Chicken, pumpkin, beetroot. Pancit. And then pickled cabbage. Tapos, ito. cabbage. Chocolate. Sausage. Sausage. Ang dami. Not bad. Yeah. Tapos hindi mahal mga kahigala. Again na ng again, lunch and breakfast na namin to mga kahigala. Because why? Tomorrow starts our new eating plan, yeah? Nandito na kami sa bahay mga kahigala. So si Banana is nagluluto na ng dinner. Para sa kanya lang yan mga kahigala. Nag-ano siya ng egg din. Yung sa akin is mag-ano lang ako ng noodles. Kasi iba yung pakiramdam ko mga kahigala yung imbis pumunta sa CR ba. Hindi ko alam kung bakit. Tignan niyo mga kahigala oh. Kawawa. But at least he has covered. Come. At least kuno cover yung tamjun siya mga kahigala. Listen, I don't like to throw away my sleep shorts, okay? They stay comfortable and I'll keep them until they just fall off me, okay? I like Noodles ang lulutuin. Pero half lang kasi pag iluto mo na to, marami na siya. Ako lang naman kakain. Tapos lalagyan ko ng repolyo at lagyan ko din ng bombay, onion. Tignan nyo. Kasi wala na kaming ano dito, spring onion. Ang noodles ng mga Chinese, mga kahigala is may chili, tapos may ganito pa. At ito, luto na ang noodles. Kain muna tayo mga kahigala. Mainit pa. Di tayo makabulhot ng kaon ba? Yung bana ko mga kahigala is ayaw niya talaga na ako ang magluluto sa kanya ng pagkain pag nandito siya. Hanggang kaya daw niya siya ang magluluto. Pag wala siya dito, syempre ako magluluto. Dahil daw hindi ako katulong dito. Kaya ayaw niyang mag-uto sa akin. Syempre, maano ako kasi asawa ko. Tapos siya yung maggawa. Pero ayaw niya talaga eh. Kahit anong pilitin ko, ayaw niya talaga. Diyan na daw pag hindi na siya makakilos, makagalaw, yung matanda na talaga daw siya. Diyan na daw siya maghingi ng tulong na akin.
Masakit nga daw yung braso niya, may galaw. Tingnan niyo. Ganun siya sa ano niya, braso kasi nga masakit daw. Ilang weeks na yan na anuhan niya. Naramdaman niya ba? Ano kaya yan? Nasa bed na kami mga kahigala kasi matutulog na kami kasi nga galing sa biyahe. So pagod na talaga kami kaya napagod siya. Si Banana is nag-watch siya ng movies tapos ako din. So good night mga kahigala. See you bukas. The next day. Good morning mga kahigala. As usual. Wala ba yung panghimuta. Yung magising ka na mga kahigala, no? Yung Banana mo is nag-start na siya sa pagluluto kasi nga wala siyang trabaho today. Ito, nagluluto siya ng what's your cook man? She's having a day off like she's always had. I'm going to make a little bit of a corned beef curry. I've got the onions going with the garlic and the ginger. I'm going to add green pepper. I'm going to add red onion. I'm going to add mushrooms. Tapos na nagluto si Banana mga kahigala. Tingnan yung luto niya. Corned beef curry. Let's call that. Corned beef curry. If you're an American, corned beef curry. Yeah. But if you're South African, corned beef curry. It's very simple, very easy to make and very good to make. Good. Tapos na kami kumain mga kahigala. Pero tingnan nyo, Yeah, oh, come. si Banana. Look here. Look here in this dish so that people can see. Look how hard I'm working, okay? Because Madame is sitting and relaxing while I am working hard. I cooked the lunch. I'm now washing the dishes. Sabi niya kasi, upo ka muna dyan, rest mo. Ang bait mo. Paano kung mag-rest? Ipalagi nga akong may rest. Kasi walang trabaho. Don't believe that story, don't. The story, people. So ako na lang ang magdadry mga kahigala. Tapos maglilinis. Kasi nga, pag ang lalaki magluluto talaga mga kahigalaan is ang dumi, no? Ang kalat ng mga agi ba? Napaka-oily. So okay lang. At least, mabait ko ba? No, hard-working man, okay? Yeah. Hindi siya papayag ng mabait kasi hardworking. And a very spoiled girl. Yeah, very spoiled girl. 虜になってしまえばきっと Thank you! I only joke, okay? I said to her, take the Yeah, I know. He knows that you are joker. Umiyak si Banana kasi na-miss daw niya yung anak namin. Yung nakita niya yung video namin, umiyak siya. Don't cry, mahal. Go away, okay? Alaka, pinaiyak niyo mga kahigala, o, tignan niyo. Madam? Is crying. Dito kasi kami sa labas, mga kahigala. Naligo na ako galing, naglilinis na sa bahay, tapos si Banana is nagpalinis din sa car, tapos na din ako naglinis sa kamay ko, charot. Wow! Kasi mahal dito ang magpalinis ng kuko. Kaya mau-mao na lang ko mga kahigala o limpyo kay you know na wala pang budget. Pumunta kami dito saglit mga kahigala sa Quick Spar kasi si Banana is di talaga siya mapakali pag hindi makakain ng dark chocolate. Gusto talaga kakain ng dark chocolate as in. Kaya tingnan niyo yung katawan. Naubos na yung binili niyang marami kaya yun. Di na siya makahintay mga kahigala bukas kasi pupunta kami ng supermarket para mag-grocery kasi nga wala na kaming magamit. So medyo okay na si Banana mga kahigala sa braso niya. Pero may ano siya, may tinitake siya na tablitas. Hindi ko alam kung ano ang pangalan. Nakalimutan ko. Pero ready siya nag-take para medyo mawala-wala yung sakit. Kasi ayaw niya talaga magpa-check up. Hindi ko alam kung bakit. Ito na si Banana mga kahigala oh. May dala na. Itong chocolate binili niya. Dark chocolate. No Zero sugar. sugar. Yeah. This is your traditional Cadbury's dark chocolate. Ito. Nandito na kami sa loob ng bahay mga kahigala kasi nga hapon na. Kumain siya sa tira mga kahigala namin kanina oh. Delicious, yeah? Delicious, yeah. Okay. Parang bata. Hello, folks. I've had a busy day. I've Sana I've gone riding. I've made lunch. Went to have my bucket washed. I was too lazy to wash it. But that's what I've been doing. Now, Madam here is going to do a shopping.
So I will say bye-bye, my Magsi-shoutout na tayo mga kahigala kasi nga gabi na dito. Shoutout kay Brinan family na minsan si-share niya yung mga videos ko sa community niya. Thank you so much, idol. Shoutout din kay Lolis family. As in talaga, panagsa maglantaw jud siya sa akong mga videos kahit busy minsan. May time pa talaga siya na mag-ano sa akin, maglantaw. So, shoutout din kay Angie Andrew, Love in Scotland, Marriage Yacht Couple, Bisdak and British family, the Mangyar family, the Sukas, the Team Playful E-Vlog, Chad May, Cindy B Family Life, Angel and Dustin, at si Leah and Fam TV is kasin ko yung dalawa mga kahigala. Tapos si Girl Here Vlogs, si My Kitchen Simple, Beat Vlogs, Below Aberrants in the Philippines, si Slump Gin Lebanon. So hello, salamat sa mga advice niyo mga kahigala, no? Tapos yung walang mga channel, si Yoli Torres, Aileen Angkaya, Joselito Juson, at si Ronald Felicida na palagi ding nagbalo sa aming channel. So, thank you so much again mga kahigala. Kahit minsan, wala mga viewers, okay lang. Pero adya-adya lang tayo. Kahit maraming basher, pero okay lang din. So yun, thank you so much. Sana wala kayong sawang magsuporta sa amin. I love you all. Bye-bye!